Timbaw ay. Ito ko eh. Nawa na basang ilong. At ilong. At ilong. So nga basa. Ada mahal adlaw na ka maligo. Yung mahal adlaw na ka maligo. Yes, so tandingan. Iwat na dili daghang kuan. Iwat mo sa inyong amo. Ikot to. Ako kanila oh. Sorry. Dahil kato. Ano na, kaya ako sa press on. Yung nakaniwang na. Kuan na ito ano. Kumirong nagliguan kasi nangyari ito nagliguan na ito mga kato. Hindi na ganyan nagliguan kung ito. Ay nanahagbong na itong bato. Napiskan ko yun na. Tapos ningot agad. Tiel. Na dirty. Ang tiil. Kaniwang mo yung mga kuto. Kaniwang nila. May laag-laag mo good. Kato. Lubot oh. Barmudagan. Nyara ka ako sa nimutan. Matay ng ito kahit sabon. Itong isa, ito kaligo. Itong isa ka iro sa langkangan. Hindi man ito kataptag kato kay kuan man. Hindi man na iyahang bahibo. Anak naman sa baga. Hindi. Ano ko siya, mga sa tabunan. Hindi na. Ikaw, wa kay ligo. Oo, ara. Dagan. Doggy. Wow, masaligo. Masaligo. Landong ba na dana?